showtime! Muli daw lumakas ang rating sa pagkakaroon ng bagong segment. Pero Eat Bulaga, chill lang! Yan at iba pa ang pag-uusapan natin ngayong araw ng Sabado, September 14. Pero bago natin talakayan yan mga kaparokya, humiling ako sa inyo na pakisubscribe ang aking YouTube channel. Pakiclick ang bell icon para una kayong manotify sa mga bagong video na ilalabas ko. At pakidami nyo na din na i-follow ang aking Facebook page na Mega TV at ang aking TikTok account na Kaparokya TV. At bago natin kalimutan mga kaparokya, ay sinashoutout ko po lahat ng solid viewers followers at supporters ng It Showtime. Ganun din po ng It Bulaga. At special mention po kay Miss Heidi Gutierrez, Derek Pelapil, Ninja Jack Monster at marami pang iba. Maraming maraming salamat po at sobrang na-appreciate ko po kayo mga kaparokya. Sa so, mga kaparokya, bago natin pag-usapan ang ating main topic ay ibibigay ko muna sa inyo ang views online ng Family Feud at Will to Win para sa kahapong episode Friday, September 13 sa oras na 5:50 PM para sa kanilang Facebook Live, ang Family Feud po ni Dingdong Dantes ay may 6,500 at ang Will Win naman ni Willie Revillame ay may 3,000 viewers at para naman po sa kanilang main YouTube channel ang Family Feud ay may 10,000 at ang Wheel to Win naman po ay may 9,300 bali ang total ng programa ng GMA ay 16,500 at ang Wheel to Win naman ay 12,300 mga parokya, bagamat mataas ang views ng na nakuha ng show ni Ding Dong Dante sa Facebook, ay hindi naman nalayo ang views ni Willie sa kanyang main YouTube channel against sa GMA Late Afternoon Show na YouTube channel. So punta tayo sa highest views na nakuha ng dalawang noon time show kahapon. Para sa Itbulaga, sa oras na alauna it, alauna 4 ng hapon, sa segment na Gimme 5 ang Eat Bulaga po ay may 76,000 views. At ang It Showtime naman po sa oras na 140 PM sa segment na Kaloka Like, sila ay may 91,000 viewers. So dito mga parokya, ang It Showtime ay hindi nila muling na-reach ang average views nila na 100,000. Samantalang ang Eat Bulaga naman po ay namit nila ang 70,000 average views daily. So Three days or three consecutive days na po hindi nami-meet ng It Showtime. Ang kanilang daily average views na 100,000 kahit pa nanjaan or present si Vice Ganda. And speaking sa It's Showtime, according to Lionel TV ay muli daw tumaas ang ratings ng It's Showtime dahil sa bagong segment. Well, siguro nga mga kaparokya tumaas pero... Ang taas na yon ay siya din taas po ng ratings ng Eat Bulaga. Matatandaan itong ikalawang araw po ng September or ng September 2, araw po yun ng lunes, ay nakakuha ng ratings na 9% ang Madlang People Noontime Show at ang Eat Bulaga naman po ay 4.5%. Yes, mataas nga po ang It Showtime pero hindi makakaila na mataas din po ang sa it bulaga. Bakit ka mga parokya? 4.5% for 2 TV station is not bad. It is good para po sa akin. Like I always said mga parokya, na may average ratings tayo na inilalagay sa dalawang noontime show. Kung iba ang pananaw nila, yung here TV dito, ay iba din po ang pananaw ko patungkol nga dito. Dahil alam naman po natin, ang mga bentahe na meron ng its showtime sa It Bulaga. Pero si Lion Hair TV hindi ata alam ang patungkol sa mga advantages na yon. Alam naman natin na favor ito sa mga show ng GMA at uh, sa kalaban ng legendary trio. I'm not against sa It Showtime. Ika-clarify ko lang po yun mga parokya. Against lang po ko sa mga write-ups nito na pabor po sa kalaban ng Tito Vic and Joey. Bakit mga parokya? kahit may improvement ang 8 Bulaga when it comes on TV ratings. Dead may ito. Hindi po sila naglalabas ng write-ups dahil mas binibuild po nila ang mga show ng GMA at ang katapat ng legendary trio noon time show na 8 Bulaga. Para sa akin, unfair yun, lalo pat gumagawa naman po ng extra effort ang noon time show ng mga digit dabar Anyway, yun nga, nakakuha ng 9% ang it-showtime ng magpilot ang kalokolay like, Actually, mga parokya, yung kaloka like ay hindi na po bago. Matagal na pong segment ng It Showtime yan na ibinalik lamang. So mataas nga talaga pero ang It Bulaga chill lang, hindi pressure kahit mababa pa ang ratings nitong mga nagdaang araw. Actually kamakailan lang nitong nagdaang Martes ay nakakuha pa nga ang It Bulaga ng 3. 3% ratings. Pinakabababa na yon buhat ng mapunta sila sa puder ng kapatid network. Pero chill lang sila ka. Kasi kontento na sila sa ratings na meron sila dahil alam naman nila na hindi nila matatalo ang it showtime sa ratings dahil nga sa mga advantages nito. At kaya meron tayong ginagawang average ratings dahil doon din bumabase actually ang it bulaga. Basta makakuha sila ng 4% meaning mataas na yun. Mataas na ang ratings nila. And I guess may pinagbabasihan din ang It Showtime na rate. Kaya nga, nagbago agad sila ng segment ng bumaba ang ratings nila sa 6.4, kahit pa mataas ang ratings nila sa 8 Alam naman po natin mga parokya na 6.4 ay mas mataas pa rin po sa nakukuwang ratings ng 8 Pero nagbago kagad sila ng segment dahil ang totoo mga parokya, the pressure is on their side. Sa It showtime po ang pressure ngayon. Matatandaan nyo nitong August 24, kung daw nagkakamali, kung saan dumikit ng 2.3% ang Itbulaga sa It Showtime at ang angat na lang ng GMA sa TV5. Yun yung ratings na hindi inilabas ng page na ito. Maitago lang sa followers nito yung pinakamababang inilamang ng GMA sa TV5. Papakita ko po sa screen mga kaparokya. Kaso si Proknoy na against sa TVJ ay against din ata sa It Showtime kasi naglabas ito ng ratings. Kaya nakakuha tayo ng data nung araw ng Sabado na yan. Anyway, totoo naman, tumaas ang ratings ng It's Showtime dahil sa new segment. No doubt for that, mga kaparokya. Pero, once pa lang sila nagwagi sa TV ratings average na meron tayo. Anyway, mga parokya, bigyan ko lang po kayo ng konting parang idea about sa rating ng dalawang noon time show. Aside sa pilot episode ng It's Showtime sa GMA noon na may 9.6%, ang pinakamataas na TV ratings ng It's Showtime ay 9.4%. At ang pipapakita ko po sa, sa screen mga kaparokya yung pinakamataas na TV ratings ng It's Showtime. Ganon din po ng It Bulaga. So ang pinakamababa naman po ay yung 6.3 or 6.4%. Ang It Bulaga naman po mula nang lumipat ang it Showtime sa main channel ng Kapuso sila po ay may 4.7%. Yan po ang highest ratings at ang lowest ratings naman po ng Ate ay 3.3% nitong nagdaang Martes nga po yan mga parok. Correct me if I'm wrong mga parokya. So hanggang dito na lang mga parokya. Thank you and God bless.